Good morning mga bibisit. Mayroon sa madaling araw. Wala ko na. Medya. May 7, 2021. Kababa lang namin ng barko. Dito sa Matnog. Galing sa Samar. Tapos Manila. Dito na kami mga kamuksod sa Barangay Idin, Matnog, Sorsogon City. Papalamit na kami sa Sigsag. Ayos sa Sigsag mga kamuksod. Tingnan mo pala subasan, di ba? Hinahabulan sa demonyo. Yung gago. Yung may gagagawa ng isang tao. Yung mga tatay na mo. Parang hinahabulan sa
ka. Higit kasi yan eh. Isang sumak. At nabigya. At nabigya. Maligid kasi. Isuso pala. Gusto mo nga. Lakas pala. Kaya mo yung pukuilo yan. Hindi na makapagpigan. Maray nasugang pala dito ng Ay, masaya. sulod dito ba yan? Klase o. Teka na yan. Maray. Ay, Rod, hindi na mo yun. Hindi na mo yun. Ano niya ako. Gulong. Oo. Ayun mo to. Kamay na gutiyeg na rin. Ganda, patay ka. At tao, pagantas ka. Lakas pala dito pang exhaust na hirap ng petato. Kusog pala mo itong exhaust nito na hirap ng petato. Ang ginagamit ko na forward. Yan sa timulan, kaya. Ano nga ang exhaust pigil? Hindi natin muna zigzag. Zigzag o zigzag? Dito sa Dimension. version. Pangalawang nusok natin ang pina. Uy, exhaust na. Tama na yung mga. Sana din may exhaust kung pero walang kapit.
siya, no? Natago din siya ng nakataw. Yan talaga atak ko niya.